Di pagbalo na pedanong iti ka. Bote ti ketchup. Ati, ipre-prepare mi ati ko ah. Apan di jay, eskwela no bigat para kadagiti ubing. Napanunod ko gayong nga tumbler lat tatitot ko, ata istorya na ganin. Makapasangit no yung istorya. Hindi ka mo no, naranasan di kaaduan da ito yung di pagbalo na pedanong iti ka. Bote ti ketchup. Buwa nagpaiso, bote ti ketchup. Tapos no inumang di eskwela kaga ketchup latta. Oresi ka? Oo. At iti malagip ko. Iso nga, di nakitak na ito yung tumbler. Iso ito muna nga napati panunod ko nga ati latatitod ko. Dinatang kami nagkita ti school supplies. Nakitak na iti ubi niya sa pintiman. Iso nga, malagip ko tinakalabas. Iso nga, nag-decide na ka-tumbler latta nga talagan. Na mapatayipan mo tiga. Kung may kayong tulungan da kami nga ag-prepare. Jo, isang karutikas na tanong mo. Da nga, galing ka niya. Nga, Day. Sticker mo dito. Sticker. Ay, niya, metmot niya, kapit niya, kasi clear mot niya. Ano makita na mo? Shout out gayang kinikabsat tayo nga Ronnie Kalumag nga isuti ng tulong kanya tayo tapno maaramid tayo manday ti nga panagtulong kadagiti estudyante. Thank you very much kabsat ko nga Ronnie Kalumag. Maraming salamat sa iyo kabsat. More blessings to ka. God bless kanya. Sapay la kumatahang kamot nga mauma nga mangtulong kadagiti kakabsat tayo nga agkasapulan ti tulong. Dagiti pakpakilalak dagiti nagagat nga kadwa nga prepare ni Ilocanong Pasaway. Oh, charan. Oh, ni Ivy Vlog. Oh, dagiti ti naggagagat. Idarasyo ta dupay ti aramido nyo. Idarasyo ti agi pagkat. Ayan. Be, kitang mamatay na ramit mo. Oh, yan. Nag-cute. Very cute. Nabanog kan ay vlog. Ado para midom ne. Nabanog kan? Napagod ka ba, Isaya? Oo. Ay, napagod. Kawawa naman, di bale. Meron ka namang tumbler dyan. Malpasan, kakapsat ko nga inurap. Cute. Ayan o, nag-cute. Ayan, may price pa pala dito. Ayan, and I'm quoting this. Ayan, magkakaiba po ang price. Nagsampot tayo ay sayap lagi ito. Inay, ang tultulong kanya. Ayan.